how it feel, you were standing there by my side. And now you come through, baby, for the last time. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you. Araw sa inyo, kami ay mag-aaral ng Pablo S. Villafuerte, grade 10 Tips. Ako nga po pala si Beverly. At ako naman po si Angel. So, ang gagawin po natin yan ay magre-recycle ng dalawang bagay. Ito ay ang plastic bottle, plastic bag, at syempre hindi natin kalilimutan ang mga kagamitan. Tulad ng gunting, stick glue, yarn, tanso, at alambre. Tara, simulan na natin! Hello? Magandang araw!